Umiikot siya. Tingnan natin kung saan dito siya titigil. So, dito sa kabila. Try natin. So, ayan. Tumigil po. Pero long press ko na. Magandang araw po sa lahat at welcome back po ulit sa akin channel. At sa video po natin ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo at ituturo ko na rin po yung uh, wiring connection ng ating mini version ng XM18. Ito po yung version 2 ng Lilitech ng CL7850A. So may version 1 po ito, kaso hindi ko na siya nagawa ng video kasi pagkatapos ko dun sa ginawa kong incubator nun ay kinuha agad nung nagpagawa. Umorder ulit ako ng panibago pero hindi ko alam na meron na pala ang version 2 kaya ang nagawan ko na lang ng video ngayon ay itong version 2 so bago ko po ipaliwanag yung aking ginawa dito kung bago or napadaan ka lang sa akin channel baka makaka request naman po ng isang subscribe dyan at pakihit na rin po ng ating notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang i-upload na video. So ayan, ah uh, kung makikita nyo nga po pala doon sa aking ginawang setup ngayon, ay wala po siyang blower fan. Kasi wala rin po akong stock ngayon na mailalagay. ah uh, siningit ko lang po ito kasi matagal lang po akong hindi pa ulit na ka pag upload ng video. So madali lang naman po kung makikita nyo yung fan blower. Example ay 4x4 na fan blower. Dalawa lang yung wire nya. So itatap nyo lang po siya dito yung isang wire sa L yung isang wire dito po sa neutral. So, ganun lang po kadali. ah uh, umpisan muna po natin dito sa ating terminal block. Kung makikita nyo, may nakalagay po dyan L. Yan po yung ating neutral. Tapos yung ating L, yan po yung ating live. Kung makikita nyo, red naman po ito. Ito, magkakonect na po yan. Kaya meron po dito ang mga jumper. Tapos ito po, dito, ganun din po sa neutral. So, umpisan po muna natin dun sa pagpapasok ng supply ang supply po natin ay itong black na ito. Ito po siya. So, yung isang linya ay pinasok ko po dito sa terminal black ng neutral. Tapos yung isang linya, uh, ang gagawin ko lang po muna, lalagyan ko ng supply doon sa terminal black. Ano po? Yung isang black, dito po, kasi pinutol ko lang ito dun sa ano, sa isang plug. Kaya pares black ang kulay. Itong isang black na to, ipinasok ko sa neutral. Tapos yung isang linya, ipinasok ko sa fuse. After po ng views, ipinasok ko siya sa switch. After ng switch, ipinasok ko siya dito sa terminal block ng live. So, ayan. Trace lang po natin. Uh, doon naman po tayo sa paglalagay ng supply dito sa ating thermostat. So, kung makikita nyo dito, merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang 8 po yan. Yung 7, 7 and 8 natin, yan po yung ating supply. Diyan po natin itatap yung L at N. Kung makikita nyo, may nakalagay na po dyan L at N. So dun sa number 7, dun natin ilalagay yung live. Ito po, itong puting ito. Tapos, nabubunot din po yan. Gusto niya siyang bunutin, ayan. Nabubunot po. Sinasalpak lang siya dito. So kung gusto niyo gumamit ng ganito, meron naman po siyang manual na kasama. Andito po lahat yung code. So after po ng video na to, dito sa uh, focus muna po ako sa wiring. Uh, then next video po, uh, ituturo ko naman po sa inyo yung settings na ating dapat ilagay sa thermostat. So dito po sa thermostat natin, kung gusto nyo yung fully automatic, pwede rin po ito sa uh, dun sa R, R, 1 po niya dun sa R1, yun yung number 6, dyan po natin ilalagay ang ating uh, fan, exhaust fan po. Kung halimbawa ay pag nag overheat halimbawa nag 38.5 automatic ah uh, pull out ni exhaust fan yung excess na init yan po yung purpose nya tapos sa R2 ito pong number 5 yan naman po yung ating ah uh, settings para sa humidity kung gusto nyo lagyan yung incubator nyo ng mister o yung fog maker o yung nagpasa yung papataas ng humidity or yung, basta siya po yung nagbumoys dito po natin ikokonekta yung uh, connection nya dito sa R2 which is number 5 sa R3 naman yan po yung ating heater sa number 3 yan po yung ating common sa number 2 at number 1 yan po yung ating sa timer para dito sa ating egg turning mechanism so dito muna tayo papasukan natin ang supply itong ating uh, thermostat So, ito, itong N, ang ginamit ko dito ay brown. Yan, kung makikita nyo, nandito siya. Tapos, ipinasok ko siya sa number 8. Tapos, yung number 7, itong color white, nag-jumper tayo ng black. Kasi, kailangan natin lagyan ng supply ng live yung number 3, which is, ang nakalagay ay yung common. Ayan, nagkaroon na po tayo ng uh, supply para sa ating thermostat. So, wag po natin kakalimutang ilagay yung ating sensor. Sa sensor po, ito po ay sinasalpak na rin po lang. Hindi na po kailangan i-screw Sasalpak nyo na lang. So, doon naman po tayo sa uh, sa motor. Sa motor naman po. Uh, ang connection po muna natin sa thermostat ay yung number 1 and 2 para sa ating timer. Para sa motor. So, maglalagay kayo sa number 1 at number 2 ng magkaseparate magka na wire. Dito po yan pumasok. Sa ating micro switches yung galing sa number 1 at number 2 ng ating thermostat ay isinolder ko po dito sa normally close ng parehas na micro switches. Pagkatapos po nun, yung parehas pong common ng micro switches natin, itong common ito, pinasok ko po yan dito sa kulay red. So dito sa motor na to, ang ginamit ko po ay 50 KTYZ. Uh, pang bahala na po kayo sa setup kung gusto niyo ng roller type or swing type so nilagyan ko ito ng masking tape para makita nyo po na iikot siya pagkatapos po pong ipaliwanag itong ginawa kong setup dito so nandito na po tayo sa common nagtapo ako ng red wire tapos ito pong terminal block na to tatlo po yan tatlong hati kasi tatlong kulay po ito isang red do sa dalawang yellow pagsasamahin lang natin yan tapos isang blue yung kapasitor po natin dalawa po yung paa nya nakakonekta lang po yan doon sa red ng ating motor at sa blue ng ating motor so ito pong common ito sa ating isang limit switches, ipinasok natin doon sa uh, kulay red ng ating motor tapos ito, ang ginamit ko na lang ditong kulay ay black, ganun din po common din ito, so sa parehas na micro switches, ang magagamit lang po natin dyan ay uh, yung normally closed at yung common wala po tayong ihinang o resource sa normally open. Hindi po magagamit yan sa limit switches. So, ayan. Dito po sa kanan na micro switches nakahinang siya sa uh, common. Then, ipinasok ko siya sa blue. Kasi, uh, papaganahin ko yung clockwise at counterclockwise nito. So, doon naman po tayo sa heater. Pero, hindi naman ito yung aking commonly na ginagamit. Ano po? Uh, ito po yung 50 Uh, 150 watts po ito na PTC heater hindi so, ko na po matandaan kung magkano yung bili ko dito so ang connection lang po naman yan uh, kung gagamit kayo ng bombilya o micro wire, ganun din lang po kasi uh, sa micro wire magkabilang dulo tapos sa bombilya, dalawang wire din lang na po ang ikakabit nyo kuha lang kayo ng isang wire na uh, ikakabit nyo sa neutral so ayan, dito po siya. Isang wire na ikakabit sa neutral tapos yung isa ikakabit nyo po doon sa thermostat which is ang uh, connection nyo po dito ay nasa number 4 yung R3. So hindi naman po kayo maliligaw kasi may kasama nga po itong uh, ano manual po. So ayan. Bali ang kulang na lang po dito ay uh, yung fan nga po na hindi ko na isama kasi wala po akong stock ngayon. So ito namang ating heater na testing ko na siya sa 54 capacity. Ah, uh, okay naman, kaya niyang painitin yung loob. Siguro depende na lang doon sa uh, surface area ng gagawin yung incubator. Pero na-testing ko siya, okay naman kasi 150 watts naman to eh. So, ayan, okay na po yung setup natin. Tapos ah uh, Basta yung fan na lang po yung uh, kulang ko dito sa setup na to. So, ang Gagawin po natin ngayon, testingin po natin. So isasaksak ko siya sa 220. Dito ipapakita ko sa inyo na hindi niyo na kailangan ng toggle switch para sa manual. Para paano yung papaano kayo makakapag-sender kasi nandito na po siya sa ating control. Ayan, kung makikita niyo, apat yung control niya, yung S at P. So sa sunod na video, ituturo ko naman sa inyo kung paano ang program na ilalagay niyo dapat dito. So papakita ko lang muna sa inyo na hindi na kailangan ng toggle switch pero pwede rin naman lagyan ito kung nasa sa inyo kung gusto nyo lagyan ng toggle switch pero sa akin hindi na kasi itong arrow down na to at arrow up na to ilong press mo lang yan automatic na papasok na yan sa manual mode so ayan sasaksak ko na po sya so makikita nyo buhay sya ayan ganyan po yung display na makikita nyo ito pong 31.1, yan po yung ating display para sa temperature. Tapos ito pong percent, makikita nyo sa taas may percent, tapos 78, na po yung humidity. Pagkatapos po itong nakikita nyo nagbiblink na to, kung meron po kayong inilagay na exhaust, ibig sabihin, yun yung indicator na nag -e energize si exhaust fan. ayan po. So, ayan, tingnan nyo lang po yung motor. Ito, dito lang. Makikita nyo. Pag nilong press ko siya, Long press ko yung arrow up, long press ko yung arrow up. So ayan, Makikita nyo po umiikot. Umiikot siya. Tingnan natin kung saan dito siya titigil. So, dito sa kabila, try natin. So ayan, tumigil po pero long press ko na. Naka-long press, hindi ko pa rin po binibitawan yung arrow up. Umiikot pa rin siya. Pag dine-press ko po 'yan, titigil po 'yan. Kahit hindi na hindi na gagana tong ating micro switch kasi ah uh, binitawan ko na yung arrow. So, doon naman tayo sa arrow down. Tingnan natin kung mag ka-counter clockwise. So, ayan. Gumana po. Ibig sabihin, dito ko naman siya makokontrol. Mamatay ko siya. Ayan. Ang um, pagsiset up nga lang po dito, kung halimbawa ang gagamitan nyo siya ng chain or, or, lever type, pagkasalang nyo, na-center nyo na si tray, tapos, uh, kailangan i- ipwesto nyo sa ipwesto siya sa 45 degrees yung nakatagilid yung uh, tray natin kasi hindi yan after 2 hours pa uli yan bago mag tilt so kung anong halimbawa naglagay kayo ng tray na may salang na nakasenter pa yan pagkasalang nyo kailangan ipress nyo muna to para makapunta siya sa 45 degrees or kung anong tilt ng inyong incubator Ayan, ito po yung ganitong ganito po rin yung uh, setup para sa XM18. Ang pinakaiba lang niya yung mga code na inilalagay. Kasi sa XM18 ipindutin mo lang yung arrow up. Papasok na siya sa manual mode. Kasi center mo na siya. Pindutin mo rin lang yung arrow down. Clockwise or counterclockwise naman. So ayan po. Makikita niyo na po gumagana si motor. Ayan. Baligtara naman po. Basta dito lang po, kung halimbawa na gusto nyo siyang i-center, malin dito po sa arrow o down or sa arrow up. Pag binitawan nyo siya, titigil din po si motor. So, ayan po. dito uh, dito muna po magtatapos yung ating video. Tapos, dun po sa next, gagawin ko naman ng video yung paano ang mga ilalagay na program sa ating uh, mini version na uh, CL7858 version to po yan. Ayan po, ito po yung kanyang mga andito na po lahat yan. Kompleto na po yan. Yung mga codes, mga alarm. Nandiyan na po lahat yan. So, tapusin ko po muna dito yung aking video. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. Maraming salamat po.